Tiro dagos. Wow. Nulang kumang kursunada ka, uray bakbaket ka nga amang. Uray kuman basta natanang ka, ay kumaay ket nalabid dinarling ka. Amin pagselselosang, gagayim ko yung kapaghibiyangan. Kakabagyak, kaap-apam, naglaing kan, no di kumaay ket dinarling kan. Kagi ko en nagtumet, uray saan, iturong mo iti pagayatam. Aanak met nga agbabakit, ken di takwartam jak tukumpet. Uray nga tanganak abumak nang, tawan di tat pagragsakan. Simple abiyag nga adut kapagayam, day tatiin at kalikaguman. 70% iti boses mo dito. So nga na makasingatan. Puro puso-puso mo yun eh. Ate Ella. Datay ko nam abi na duwanak, ay nasa anak met anak daw dawat. Idi nakita nak sinustentuan nak, kas anak ngem idi pelang agduduwaat. Idi kwan na maliwkan, isitir mo ni siyak nasdaawan. Dandanin ana darling kan nagbababawi at kumatatan. Kagi ko en nagtumet uray saan, iturong mo iti pagayatam. Anak met nga agbabakit, ken di takwartam jak tukumpet. Uray nga tanan abumak nang, taawan di tat pagrasakan. Simple abiyag nga adut kapagayam, day tatiin at kalikaguman. Tagi ko en nagtumet uray saan, iturong mo iti pagayatam. Anak met nga agbabakit, ken di takwartam jak tukumpet. Uray nga tanan abumak nang, taawan di tat pagragsakan. Simple abiyag nga adut kapagayam, day tatiin at kalikaguman. Aha. And still, Apo, madimi amuno ka sa ilipas na ito greetings. So thank you so much. This shows, Apo, nakatudungan talaga kami iti mga iti programa. Ito yung adda kami manen, and I believe nga tayo itikat numero 1 tata dito iti parte dito Northern Isabela. Ayan, and the Southern as well as the Western and the Eastern and the napay dyan? Lantern, napay? Awang manan may baga mo, blanco ka man. Tet, dagay manan, ket sagot ka na tayo, iti Yes, iti Biosynergy, organic fertilizer, and of course, iti agri-savers. Agri-savers liquid fertilizer, and of course, by Fred V. Alali, our board member, and Carl Jason Ali of Ichaga Isabela. Kan, iti Of course. Pacific Star. International Recruitment. Recruitment Agency. Para kadagiti kaya't na po abroad, I can just listen them naman tayo ipablaak tayo where to and no kasano kayo apo nga makakabroad is safe and of course naparpartak. Once again sa Jai Pacific Star International Recruitment Agency in front of Our Lady of Atocha dito sa Alicia Isabela. Okay nga Rod, kahit ko na dito ay good afternoon, Sir Gujun and Sir JM. Pabati naman po ang mga sumusunod. Mrs. Mel Bationg and family dyan sa Union, Kawayan Sari. Union. Mrs. Marites Vergara ng family dyan sa Barangay Villa Paz, Nagilian Isabela, at ang aking mga anak na si Marjorie at Marilet at si Faith. At happy listening po sa lahat ng mga naka-tuned in. Lagi po ako nakikinig sa IFM Radio. Pwede po bang kantahin ninyo ang Ilocano song na Blue by You? Thanks, it's me, Scarlett Roses of Barangay San Luis, Kawayan City. Blue by You ka na ba, Lord? Nagkas ko man jay, tapno di ka maila from Kingdom of Saudi Arabia.
Tapos, sila manong press, ating gem na yung pag-oras ko dito. Amin nga, one labas na from Team Miles Lanoza. Yes, good. And good afternoon, Tante Cassie Cabal, Salvador. Yes, our Binibining Pilipinas, Hawaii. Ne. Hello, good afternoon, Uncle Elmer, Pastor. Yes. Baby here's what Ezona. okay. Western Union. Ano naman? Ni ate may Miles Lanusa. Okay nga ron. As requested. Madirik na madandana ka na. Taka na yun ang may saa. Sipod di pimanawa sa jay baryo. Agpatpat nga agub ubraan. Awan pa'y urnong daksangasa. Dumalaeng itirangsa sa jay baryo. Ngem dumteng tut aldaw agawidak sa jay baryo. Uray agmalmalang nga agul uldag sa jay baryo. Libre ti balog, chismis tumatapog, ragsak apat padas ko. Atay agsuyaag, tenga na ti aldaw, aniyan aragsak. Masarpat kuntun ti sweetheart ko, makadwak meti gagayem ko. Dagit hati kailiw ko sa jay baryo. Agpatpat nga agub ubraa, awan pa'y urnong daksanggasa. Dumalaan ka naragragsak sa jay baryo. Ngem dumteng tut aldaw agawidak sa jay baryo. Uray agmalmalag nga agul uldag sa jay baryo. Libre ti balog, chismis tumatapog, ragsak apat padas ko. Atay agsuyaab, tenga na ti aldaw, aniyan aragsak. Ay kaabay ko, kaingut ko, ranyang ulan, itisilaw ko. Dagita apadas, isot mang punpunas, iliw ko jay baryo. Jaktun lumlunda ang akas la pimpinan, sa jay baryo. Lagi talaunay ka. Ano di uldag ading Jun kanaw? Uldag is something lata, gidaka kastan di ba? Uri agmal malim ka agul uldag, no di ka paryo awan ti makapawit keng kang, no di ka abroad, ay ka hanga mabalin ti agul uldag. Wala, gubraka! Gobraka ko nadahan. Sabay-bayatan ka!
kay launa ana. Oray no awan ti mangiman man do kanyam siyempre daman ti CCTV man dong makikita ta kamay CCTV at takakanto lang inin no terminated kanta siyempre. Makita dati ma-monitor dati gargaraw mo iso nga. Dati kijat na no dakati baryo siyempre you can do all the things under the sun. You can make chismis to the max or kariring mo pa lang apang kay mga karuban. Bumulod naman ni Tarinola ako namin dire-diretso chismis no kada jaya. Mulod man ti ko pagbalsig. Yan. And most of all, saan mo maarami dan? Iti agul-uldak, inggan alas 9, alas 10, tibigat, no, at di ka abroad. Iso nga, enjoy your life. Ito Laim pag nga walang mga idol. Kablawak man manong dagijay agdeng gijay Villa Sanchez, San Guillermo Isabela, nang runa kini tatay ko, Alfredo Ordinario, rekas jay, iliw, kuken ka. Wow, na yung banga pangato user, kantahin nyo man, dadji ka, ay na, kaya't kuman nga kablaawan ti ingungotak nga lakay ko, nga agin indayon, iso ni Louie, Eusebio, dito'y kulaw, dugpa, pinukpok, rupwes ko, ano na ay? Pinukpok. Pinukpok, where is pinukpok? Tabok. Kalinga. Yeah. Request ko man, Jai Perfect nga, tayo nag-request, Adela Eusebio. Pinukpok. Kung ano, it's a kind of ritual nga narami din dati lalaki. Kasi ginarami na kinikadeo, idi ubing pa lang iso na pinukpok lang. With Labaha version. Naimbang nga daw yung mga idol kablaaw man, ating ko nga agdaradjay. Adarajay ko na naman nila nga agtrabaho tapos nag-request sa amante kuskus from Rian Penetrante. Penetrante. Tatay pukpuk lang tatay penetrante medyo naununag didinanon na. Okay, ano yung request sa tatay nga may sapay? Iliw ko ken kabay, of course, the greatest may sa ako, Bobby Gutierrez. Ikat ay inukastatik sunsunata akat nay. May sabi, okay, may sabi nga sonata. Iliw, kuken ka. Nagatilagong ko. Mabayagan biyak ko aditang nagkita. Aldo ken rabi iya paspasungadan ka. Jakun mas baalan tuy iliw kuken ka sumangpet ka kading at gekasan yata pimanaw kalata adi kan nagpakada napanam nga lugar di ka pa'y inbaga. No anyat ginuram nga inaramid ko adi mo kinaya ken di ka ginusto no iti mo malem ket syaktay agmay maysa si papan ni medakti abay jay tawa no ata lumabas salsalud sudan kang ti ayan mo biyak ko di damet ibaga no syaktot pumusay ket syaktay sumina dawatek o biyak ko sumangpet kanto kuman tao may munto kita di nagbanagan na di inay-ayat mo ngaing ka inulila. Malem ket syaktay agmay maysa si papan ni medakti abay jay tawa no ada lumabas salsalud sudan kang ti ayan mo biyak ko di damet ibaga no syaktot pumusay ket syaktay sumina. Alright.
dawatek o biag kusumangpet kanto kuman. Tau may munto kita enti nagbanagan na di inay ayat mo. Ngain ka inuli